Kung lalaki ang tatanungin natin, ang pagbigas ay mas muka. Big sabihin, ano ang pangalan mo? Kung tatanungin natin ang isang lalaki, isang lalaki lamang nakaharap natin. Kung tatanungin natin kung ano ang kanyang pangalan, sasabihin natin, mas muka. Ano ang iyong pangalan? So dito sa mas muka, marami pong nagkakamali dito. Sinasabi po ng iba na ma-is muka. Saan ba ang tama? Ma-is muka? or mas muka. Naam. Una, ma, tapos is muka. Okay, so pasensya na po uh, pagkat uh, hindi po ako makakasulat ng kapag straight. Mouse po yung gamit ko, nahihirapan po ako na. So kung, alimbawa, mas muka. Tatanungin natin ng isang lalaki, ano ang iyong pangalan? Ang iba, sinasabi nila na ma is muka dito nilalagyan po nila ng kasra hamza at kasra sinasabi nilang ma ismu ka at ma ismu po ay mali okay mali po sapagkat ang ang uh, unang letra sa salita na isim ang kanyang unang letra ay hindi po hamzatul qat'i kapag mayroon pong hamza mayroon pong ganyan makalagay man siya sa itaas or sa ibaba, ang tawag po ng letrang iyan ay hamzatul qat'i. Hamzatul qat'i. Ibig sabihin kapag hamzatul qat'i ay hihinto po tayo sa kanya. Pero kapag wala, kagaya po dito sa isim, ang tawag po dito ay hamzatul wasli. Bakit po siya tinawag na hamzatul wasli? Sapagkat diretso lang po ang pagbigas sa kanya. Wasal. Diretso lang po. Hamzatul wasli. Diretso lang ang pagbigas sa kanya. So ang tamang pagbigas po dito, at ang tamang spelling din po ng isim or pangalan sa wikang Arabic, pag sinabi nating ismun, ito po yung name or pangalan. Yan po ang kanyang tamang, yan po ang kanyang tamang spelling. Ganito po ang tamang imla. Nagumpisa po sa hamzatul wasli uh, na may kasra, sin na may sukun at mim na may dhammatan. Okay, mali po kapag lalagyan po natin ng hamzatul uh, gagawin po nating hamzatul qat'i.